Bagong gupit siya. Happy birthday. Anong handa natin? Walang inuman. Sige po ako. Wala na ba? Tabi ko na. Tabi ko na, no? Hindi po kayo tayo sa ano? Yes. Okay, di ba mamaya? Sir, magaling tama, hindi natin tama. Puro kayo po. Isang pizza kasi yung mahal din.
Bakit tapit pa naman sa'yo? Send mo ka na siya. Bakit? Ano yung group yun si Guy? Ate nyo rin, stop na yan. Malala po. Edit function. Edit element. Hindi, memorize. Palayo na lang pa. Sinat ka nga yung mag-reply. Mata sir.
Nice, Des. 1 to 11 na lang. Basak din. One to 11 na lang natin second set. Para